What is up guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras nyo man to pinapanood. So ngayon, in-inspire ako ni Big Sean Javier. Shoutout sa'yo. Lalagay ko dito. Yan, follow nyo yan. Lalagay ko yung link sa description. Dahil nga, siya yung nag-push sa akin, nag-vlog this day, this night. So sabi niya sa akin na John, mag-vlog ka this week, by the end of the week, kasi kailangan daw niya ng motivation. So pagbibigyan kita, Big Sean, dahil actually ikaw yung nag-motivate sa akin. Bakit ako nag-vlog ulit ngayon? Kasi nga twice ka ata nag-upload this week. So kudos, bro. Kita niyo naman, medyo pumayat ba yung mukha ko? Kasi last month, ito yung picture ko last month. Yan, kita niyo yan? Well, yung chan ganun pa din. Pero yeah, I'm still working on it. So yeah, bukas i-vlog ko yung routine ko. So bukas 6 AM pupunta tayo sa gym. Siyempre, papakilala ko sa inyo yung bago ko lang siya mapapakita dito sa vlog. Pero matagal ko na siyang kaibigan. Siya yung nagtuturo sa akin paano magbuhat. Siya nagtuturo sa akin yung tamang form. Yung taong yung matalino kasi yun eh. So yeah, papakilala ko sa inyo bukas. Kaya yeah, kita-kits sa next clip guys. Bagan nyo to. Let's go! So yun guys, kagigising ko lang. Nandito ako sa kusina. So, wala pang sunlight sa labas. Punta na tayo sa kotse dahil malilate na tayo. A few moments later. So yun guys, nandito na ako sa parking ng gym. Si Shen nasa loob na, yung tropa natin. So, bago ako pumapasok sa gym is nagpe-pre-workout muna ako dito sa kotse. Hinahalo ko to sa water noon, pero nakita ko si Shen na ginaganito lang. Yeah, nilalaklak lang ni Shen, ginaya ko lang siya mas mabilis at pero ayaw yung lasa, masyadong matapang. So yeah, nag-pre-workout ako para lang maging, maganahan tayo ngayong umaga. Siyempre 6 AM, come on. Kasi gigising ng 6 AM. A few moments later. Papakita ko na yung pinaka-idol ko sa lahat ngayon. Tropa ko yan, Siya yung dahilan kung bakit, naging busy ako the past month. Kaya hindi ako nakapag-upload. Kaya siya yung sisihin nyo dyan. Joke lang. Nagwo-warm up kami kasi nga, ang titirahin namin ngayon is leg. Don't skip leg day, sabi nga nila. Ay, pwede bang ipakita yung mga workout plan mo? Kasi, pwede. Okay, so good. Papakita namin yung workout. Rico. So 45 and 25 magkabilaan. Do the math. Look at this dude. Three plates. Look at that.
ginawa namin kanina bago ito is deadlift. So ngayon ang ginagawa namin is step up. Pero yung kanya upgraded version to mo. Oh, it's a lot. Barely foot. So, nahihirapan pa rin ako dito. It's been a while din sa like 4. Hindi, yung dati niya binubuha 10 each side ngayon 15 kaya na Oh yeah, okay. Kung mag-iinig dyan. Okay, it makes sense now. Kasi dati 10 lang ako kaya naalala ko. So, lagi kasing positive to so wala kayong magagawa dyan. Next workout. Ayan. Itaasan mo na ng konti pa. Ayan. Parang dapat squeeze mo yung lower back mo sa taas din. Ayan. Ilan na? So, tapos na kami mag-gym. Hindi ko na rin-record yung mga iba dahil tatagalan pa eh. So, yeah, madami pa kaming ginawa. Nag-quads, tawag doon, quads, hamstrings, and nagano kami, abs. Hindi siya naka-zoom in. Ay. What? Bakit? Pero mo cellphone. Ay, cellphone. Naiwan mo? 2 hours later. Focus. Guys, I don't know what happened now. Hindi na ako nakapag-vlog pa uwi dahil something happened. Mag-vlog sana ako i-explain ko yung ginawa pa namin. Madami pa kaming ginawa. So, nawala yung iPhone ng tropa ko, yung kasama ko kanina sa vlog. So, naghanap kami ng good 45 minutes doon sa loob kasi ginamit namin yung Find My iPhone. Nandun pa din naman actually. So, yeah, hindi ko alam kung accurate, hindi namin alam kasi kung accurate talaga yung Find My iPhone na yun kasi gumagalaw-galaw siya eh. Pero nandun lang sa place na yun, so, naghanap kami for like 45 minutes nga. Sabi ko nga, so, hindi namin mahanap. So, umalis na kami kasi kapag nag-overstay ka doon, may bayad yung parking doon. Kasi free for 2 hours lang yung parking doon. So, umalis na kami. The thing is, hindi namin nahanap yung iPhone, sayang. Pero, meron pa rin yung chance na mahanap yun kasi nandun pa lang eh, hindi pa umaalis eh. I don't know kung na-misplace lang talaga sa loob ng gym. So yeah, pagka-uwi ko, tinawagan ko agad yung 24 hours fitness. Sabi ko, tinanong ko ulit kung meron nakahanap, kung meron na nag-return ng lost iPhone doon, and then sabi nila wala. And then I asked them to like call me if someone na may magbibigay. So yeah, hopefully may tumawag mamaya. Hopefully sana may tumawag sa akin regarding sa phone na yun. So, yeah. So, it's already 9. I-prepare ko na yung food ko kasi may work pa ako ng 10. Maliligo. Madami pa akong gagawin. So, yeah. Kita-kits na lang sa next clip. Let's go. Papakita ko yung breakfast ko every day. So, ginagawa ko na to ng almost 2 weeks na. So, first, pinaprepare ko muna to. Magpa-protein shake tayo. First, nilalagyan ko siya ng triple berry blend. 1 handful is fine. Usually, nilalagyan ko ng banana para maging sweet siya. Lagyan natin. Naglalagay ako ng 1.5 scoop. So, 1. Two. So, syempre hindi natin kakalimutan yung greens natin sa katawan. Kailangan natin maglagay ng like healthy greens sa ating katawan. You know what I mean? So, kale. So, yeah. Lagyan mo yung kale dyan. I don't know, looks weird, pero it looks weird, pero you know, sarap pa din. Pero lastly, nilalagyan ko ng milk. Depende sa inyo guys. Nilalagyan ko siya. Ito na yun.
Blend na lang natin. Ayan. So yeah, ito na yung final final, what do you call that? That's it, I don't know. Yeah, and then magluluto ako ng itlog, 3 itlog. So siya na ganyan. Yep, weird ang eggs ko, right? That's what she said. Let's get it. So yan guys, yung egg, and then yung, of course, the shake. Usually dinadagdagan ko siya ng bread, wheat bread, at saka this peanut butter here. But yeah, shout out kay Shen. Sa tropa ko kanina, kasama ko kanina kasi siya yung nag-open up sa akin sa mga ganitong healthy stuffs na to. So yeah, shout out sa'yo, Shen. Yeah, salamat sa panonood guys. Yun yung the whole thing na ginagawa ko every day in the morning. So yeah, I did it for like 1 month now. I'm proud of myself, of course, kasi may goal ako sa vision board ko, right? Just, you know, yung abs, you know what I mean? So yeah, matagal pa yun for sure, pero I'm trying my best to get the goal by the end of this year. So yeah, I don't know, good vibes na sana tong vlog na to, but may konting off because of the phone. Pero sana mahanap natin. Hopefully, i-update ko kayo sa phone kung nahanap namin. And yeah, salamat sa panonood guys. Konting update lang. And abang-abang sa next vlog kasi parang ginanahan ako mag-vlog ngayon. So yeah, kita-kits sa next vlog. Bye-bye. Yo, wait. Siyempre, JM Barrera. Shinout-out niya na naman ako sa channel niya. That boy is too humble. Hindi siya namimili kung big YouTuber yung kakolab niya. Hindi siya namimili, sobrang humble ng taong yun. So, sa mga JM Barrera fans dyan, comment naman kayo kung galing kayo sa kanya. So, para ma-shoutout ko kayo. Salamat sa inyo. And sana magustuhan nyo tong content ko, okay? Because I'm a little bit different sa content ng mga Brusco Bros. Kasi I'm more in vlogging stuff. So yeah. Dami ko nang sinabi. So, kita-kits sa next vlog, guys. Make sure. Yun, napansin nyo nagbago yung quality ng sound at yung quality ng video. Kasi nalobat yung, yung, what do you call that? Yung camera ko. So, yeah. Sasabihin ko lang guys, huwag nyo kakalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe na din kasi, I don't know, I feel good na nagbablog ulit ako. So, yeah, it's been like, 5 weeks hindi ako nakapag-vlog, pero yeah, I'm feeling it again. So make sure to turn on that post notification right there para ma-notify kayo. So yeah, kita-kits sa next vlog. Kita-kits sa next vlog. Bye-bye.